word article. Itong mga to ay ginagamit para tukuyin ang mga nouns. So, these words, a, an, at the, lahat yan ay mga articles. We will use a if the next word starts with a consonant letter. Yung consonant letter, yung B, C, D, F, G, so on. Lahat ng hindi A, E, I, O, U, yan ay consonant letters. Okay? So, for example, is there a fire exit in this building? I have a raincoat. Tingnan ninyo, a fire exit. Itong fire ay nagsisimula sa letter F. That's a consonant, so we use the article a. Sunod naman, itong raincoat, letter R, consonant din yan, so a din ang ginamit. And we use this if the next word starts with a vowel sound. So kung ang susunod na salita ay nagsisimula sa tunog ng vowel na A, E, I, O, U, or sa Tagalog mas alam natin na A, E, I, O, U, then we will use an. For example, is there an elevator in this building? Next, I have an umbrella. Diba? An elevator kasi, yung unang titik, itong letter E, ay isang vowel. Ito naman, an umbrella because umbrella starts with letter U, which is also a vowel. At isa lang yung tinutukoy nating elevator dyan at isa lang din yung bilang ng umbrella. Itong the ay ginagamit natin para pag-usapan ang dalawa o higit pang bagay. Sa Tagalog nito ay ang mga. For example, the oranges, the keys, ang mga susi. Okay? Tignan natin tong sample kanina. Do you have a key? Parang sa Tagalog, meron ka bang susi? Ikaw, grateful, may susi ka ba? Ako kasi meron. Meron akong isang susi dito. I have a key. Do you have a key? Tama yun. Paano naman? Kapag sinabi na, plural lang hinahanap, do you have the keys? Nasa iyo ba ang mga susi? So, kung ganon, ibig sabihin maraming susi ang hinahanap. So, I have the keys. Okay? Ito yung tinutukoy. It's used to talk about two or more things. Tulad nga ng sinabi ko sa previous videos about idioms, these are not interpreted literally, but they have figurative meaning. Let's start. Bitter pill to swallow. It means something bad or unpleasant that you need to accept. For example, oil price hike is a bitter pill to swallow. Diba? Bitter pill, mapakla o mapait na gamot na kailangang lunukin kasi wala rin naman tayong magagawa, kundi tanggapin na lang. Bitter pill to swallow. Let's start. Buy a lemon. Bumili ng lemon. It means to buy something worthless. For example, my sister bought a lot of lemons from online shops and now she's worried about having not enough space in her bedroom. Sa Tagalog, ang daming walang kwentang bagay nung binili ng kapatid ko. Kaya ngayon, problemado siya. Wala na siyang gaanong space sa kwarto niya. Hot potato. It means a controversial topic. For example, the allocation of funds in our company is a hot potato in our office now. Sa Tagalog, mainit na usapin ang tungkol sa budget sa aming opisina, sa kumpanya namin ngayon. Hot potato.